Welcome back to my channel, Travel Canadian Pinay. So ngayon guys, mag-unboxing tayo. So ito yung natanggap ko kanina sa delivery, yung UPS ng delivery kanina. So in-order ito ng aking asawa. So hindi ko alam kung ano itong laman. So kasi naghihintay ako. Kaya hindi ako umalis sa bahay kanina. So here guys, bubuksan na natin yung box. So anong laman nito? Okay guys, here we are. Bubuksan na natin. So ano kaya itong laman guys? Hindi ko talaga alam kung ano itong laman. So here, bubuksan na natin. Oh, here we are. iPad Pro. Wow. So here we are guys. Ito yung simple box. Ito yung unboxing natin. iPad Pro. Oh my god, it's so beautiful. Look at that. So nice, guys. Wow. So ito yung iPad Pro. Nice. Oh guys, ito sobrang ganda. So ito yung iPad Pro. Oh, 512 gig. So iPad Pro 12.9 inches 5th generation Wi-Fi plus cellular. So wow, ito yung bago guys. Oh my god, it's so beautiful. 2021. Ito yung iPad Pro 2021. Look at that. Ang ganda. So, ito yung iPad 2021, guys. Tsaka, merong siya. Nakikita nyo. iPad Pro 12.9 inches or 5th generation Wi-Fi at cellular. So, maganda ito talaga. Itong bagong iPad. So, bubuksan na natin, guys. Here we are. Oh, ang ganda guys. So ito yung bagong iPad. So look at that. So saan na yan? So hindi naman guys. Mabubuksan. Here we are. iPad Pro. Yung iPad Pro. Look at that guys. Look this here. Wow. Ang ganda talaga guys. So natin. Dito. Oh my god, sobrang gaan. Mas magaan to ito sa aking iPad guys. Yung isa yung iPad Pro na ko na unboxing ko. So ito yung sobrang nipis. Look at that. So makikita niyo sobrang tan. Ito ay color gray. Sobrang niya gaan. So look at that. See? iPad. Tsaka ito. Look at this. Wow. So, yung unboxing natin. So, look at that. And then, wow, nice siya. Nice. Super. So, ano na guys? Ito. Yan siya. Sobrang magaan talaga siya. So, at so, bubuksan natin guys. So, bubuksan natin. Ito yung camera. Look at that. Wow. As in, super ganda siya. Yan lang. See? Ito siya. 3 dot si iPad. Ito yung iPad. Ito yung camera.
My God, so nice. Look at it. Sobrang ano siya guys, nipis. Look at that. Sobrang manipis siya. So, ayun. At saka, ano, maghintay ako ng aking asawa. Siya yung mag-on. So, ito yung unboxing natin guys. So, titingnan ko lang yung ano pa sa dito. So, ito yung ano, guys, charger. See, sobrang liit. Wow, sobrang. Tsaka ito yun. Katulad ito. So, ganun lang guys. At saka ito na yung mga kuan sa Apple. Ano yung mga guides. So, yeah, ito na yung unboxing natin guys. Yung iPad Pro 5th generation. Ito yung iPad Pro 2021. There we are. Yung Apple. So, okay guys. Thank you. Thank you for watching guys. Bye.